sa wakas. This is the last shooting na ako nga karon nga adlaw, no. And then time check na it's already 2:40:51 sa kadlawon. So it's December December nandito December 21 na karon. It's Saturday. And then wala akong ikatulong nga video nga akong gi-shoot kay kailangan jud nako habulon no ang katong tulo ka upload kay para mabawi gyud. Sorry kaayo sa tanan nga na-views ako ang wala jud ko ka-upload, no. So kani siya nga look kay inspired ni siya nga kay Vice ganda, no, na featuring sa iyang cosmetics, sa iyang Vice Cosmetics, no. So dili tanan nagamit ka product, no, din wala siya eyeshadow, lang ang ako lang kay Vice Cosmetics nga kani contour and highlight kani siya, contour and highlight, and then kaning ihang lipstick, no. So guys, before we start this video, subscribe sa akong channel. Sa akong mga gata na viewers, mga gwapa rin. So it's very weird of this video karon kay dili kay ngon kusog akong tingog karon kay time check it's already 1:50 AM and then tulog na ang uban, no. So mag-shoot gyapon ta kay laban sa tong tulo ka video man na siya kung last na shooting na karon nga adlaw. I mean karon nga nga sunod-sunod ako nga video kay kailangan kay nako apason ang tulo ka vlog. So mo ito kay hinailam ko dapat ang tingog dahil. So itong first na buhaton kay mag foundation. Wow. So yun ka ba face ang ang nai so laki na face nga bakit next ka moisturizer na ko and then ako pang i-cleanse akong face na. So sa foundation kay duha magyud to ka buok ang akong kung anong gipalit. Ang isa kay Morena shade. Wow. And ang isa kay Soapy Nine. Wow. Ano siya. So ang kaning Soapy Nine atong gamiton kay man siya ang darker, no, and then yung dilibe siya ingon puti, no. So feel ako pa na siya kay ako siyang i-swatch, no, dere. Asa ba yun ang fix, no? Ato man siya ang Soapy Nine. And man siya ang laban puti siya sa kuha. So dirita sa Soapy Nine. So basaon na to ang puff, no. All water dire na po na ko siya pugawon. So ano to tong pop kay Tuwi Cake man siya, pwede siya application na wet dapping motion o pwede po siya brush o so ano siya hindi ko sorry ito yan sa shade yan alam mo siya. So, upon the first layer, no, kay it's I can say na medium coverage lamang, no, wow, ang kanyang laban. So, medium na gid iya kay as you can see makita na to nga na makita nga mga chasmes sa akong face, no, ano yun. So, makita so next kay magkilay na to, no, lava na to. So, to ang gamiton nga pang kilay kay dili pa ni siya Vice Cosmetics, no.
So, from BYS siya, dili siya sponsored. Ako siya palit dito ako. Kinaogalingon nga kwarta. O gatong mga Vice Cosmetics na ako nagpalit ato. Dito siya sponsored. So, ito siya. Magkilay na tanong. So, next na ta nakilay na diri nga side, no? So, laban na to. So, we're done sa tong kilay, no? So, marag okay na itong kilay, marag pang meme Vice na gito siya, no? So, kinsa may ka Jean, dili ka Jean, no nga. Idol mo gito si Vice, no? Bayot diha, laban na to diha, oy. So, next kay wala may eyeshadow sa Vice Cosmetics, no? Wala pa sa eyeshadow kay mga blushes and contour, pamanggid ang ilahang mga lipstick, mga powder, mga pamanggid ang mga product. So, I am, pag yun, gaabang pag yun po mga nila, mga mag-release sila eyeshadow palette, no nga, bongga yun na pakakit ka yun. So, atong gamiton karon kaya akong mga daan ng mga eyeshadow, which is the Naked na ko. The Naked. Yan, hindi rin hubo-hubo dahil, charang. And then, the Huda Beauty dahil. Muna akong gamiton karon, no, nga pang eyeshadow kay mulaban na yun ta. So, mulaban ako sa time slap kay dili man siya appeal, no, kay di man siya Vice Cosmetics. Avan. So, ang gusto na ko nga look karon kay kanang pa-halo effect akong peg, no, kay kasagaran sa mga makeup look ni Meme Vice kay mga halo effect ang ang peg. So, mo na to ang buhaton, no. So, nahuman ako sa akong eyeshadow, no, murag ganahan ko sa akong eyeshadow karon, no, palihog lang sa akong eyeshadow, uy, murag carry away yung ante, murag, so, pinay man ta, so, dapat, kay dark tone, kay man ta, kay kanang, ito man na to ang skin tone karon, no, so, love na ta ng mga color, love na ta, so, next na ta, no, so, next, kay mag, na ta, mag contour na ta, no. Ang gamiton nga contour, this one, the shade Confirm. Wow! Ay, chika lang ko guys. Natanggal di atong nasa likod ani. Natanggal tong pagtanggal na ko sa iyang siyang scotch tape, no. Natanggal ang iyang katong sa likod niya kani siya, natanggal siya. Nagisi. Dito magod gipilit sa may iyang price, and then pagtanggal na ko kay auto. Wala na siya nabalik. So, mag-contour na tayo the shade Confirm. So, I'll be using my contour brush. Using it. So, my contour brush. Medyo powdery siya, pero go laban. Oh, laban. Malaban ang contour dahil. So, dili po na to kalimtan na itong i-contour na itong ilong. Kaya dili ito taas yung mga ilong, no? Laban. So, off to the last product of Vice Cosmetics, which is the Lippes. The Lippes. No? So, ano siya guys, Phenomenal Matte Liquid Lipstick, no, collection. In the shade Showtime. So, i-apply na to. Palaban na. So, ganun ko sa applicator. Dupe applicator. So, I will be right back. Ayusin na ako ang nawong, no, para sa tong last final look, and then ma-falsies papud ko. So, I will be right back.
So that's it for this video, dai, no. So hope you like this video. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. This is Gato ng JJ saying that and sa may suliran sa kinabuhi wala ba na gito manggahotod ta. This is Gato ng JJ signing off. Bye guys.